Prutas na hugis kampana, mamula-mula at mamink-mink na mga bunga. Matakaw ka bang kumain ng makopa? Sa videong ito ay malalaman natin na ang makopa ay may dulot na lunas pala para sa mga malulubhang sakit. Kaya bago tayo kumain ng makopa ay dapat malaman mo muna ang mga health benefits nito na sobrang nakakabuti sa ating kalusugan at kung may side effects nga ba ang pagkain nito. At bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang prutas na makopa ay maliit at may kaaya-ayang kulay, kaya naman ang kahit sino ay hindi mapipigilan na kainin ito, lalo na sa mga probinsya. May texture ang makopa na parang sponge o espongha kapag kinain at may malamya itong tamis na hawig sa peras. May iba't iba rin itong kulay tulad ng green, white, purple at ang kulay na common na nasa Pilipinas ay ang pink at red. Ang makopa ay kilala rin sa pangalan na wax apple, rose apple, Java apple at water apple. At sinong mag-aakala na sa kabila ng pagiging cute ng prutas na ito ay grabe pala ang mga kaya nitong idulot na benepisyo at lunas upang pigilan ang mga malulubhang karamdaman. Alam mo ba, ayon sa nutritional facts, ang 100 grams ng makopa ay nagtataglay ng 227 mg ng vitamin A, 125 mg ng potassium, 29 mg ng calcium, 25 calories, 5.7 carbohydrates at 22.3 mg ng vitamin C. Number 8, nakakatulong para sa mga buntis. Ang makopa ay mayaman sa maraming bitamina at mineral na mahalaga para sa mga buntis. Ayon sa American Pregnancy Association, ang mga buntis ay nangangailangan ng 770 micrograms ng vitamin A araw-araw at napupunan ito na makopa. Ang vitamin A ay mahalaga para sa development ng embryo ng sanggol sa sinapupunan at makakatulong din sa postpartum repair pagkatapos ng panganganak. Ang makopa ay may mataas na antas ng vitamin A at vitamin C, kaya naman ligtas at magandang idagdag ito sa diet plan ng mga buntis. Number 7, nakakagamot ng UTI. Sobrang makakatulong ang pagkain ng makopa para sa mga taong may bladder infection o tinatawag na UTI. Mayaman ang makopa sa chemical compounds, kaya iminumungkahi ng mga doktor at mga food nutritionist na isama ang makopa sa iyong diet. Ang bladder infection ay madalas mangyari dahil sa patuloy na pagdami at pagpasok ng bakterya sa loob ng ating urethra at kayang lunasan ito ng makopa sapagkat isang natural diuretic ang makopa na may taglay na antimicrobial activity na siyang lumalaban sa bakterya upang maiwasan ang infection sa bladder at i-stimulate nito ng maayos ang paglabas ng ihi para sa mga taong may UTI o bladder infection. Number 6, pinapabuti ang ating panunaw. Kung mahina na ang iyong panunaw at palaging nakakaranas ng pakiramdam na palaging busog, makakatulong sa iyo ang makopa dahil sagana sa fiber ang makopa na sobrang nakakatulong sa pagkakaroon ng magandang regulasyon o paggalaw at pagtunaw ng pagkain sa ating bituka. Isa sa mga pangunahing sanhi ng diarrhea at constipation ay ang hindi sapat na pag-inom ng tubig at makakatulong ang makopa sapagkat may napakataas na water content ang makopa na nakakatulong upang palambutin ang ating dumi at maalis ang pasakit na dulot ng constipation at diarrhea. Number 5, nakakapagbigay tibay sa ating mga buto. Good source din ang makopa ng calcium, magnesium at potassium at kung regular kang kumakain ng makopa ay kaya nitong mapanatili ang magandang kalusugan ng ating mga buto at ngipin at ito ang mga napaka-importanteng mineral para patibayin at i-repair ang ating mga nanghihinang buto. Ayon sa pag-aaral, ang pagkonsumo ng mga pagkain na mayaman sa calcium gaya ng makopa habang bata pa ay makakatulong upang maiwasan ang mga problema sa buto kapag tayo ay tumanda. Ang pagkain ng 100 grams ng makopa ay kaya makapagbigay ng 29 mg ng calcium na sobrang nakakatulong sa pagpapatibay ng ating mga buto. Number 4, pumipigil sa paglala ng diabetes. Ayon sa mga isinagawang pag-aaral, ang makopa ay recommended para sa mga pasyenteng may diabetes dahil sa mababang konsentrasyon nito ng asukal at calories. Ito ay may taglay din ng jambusin. Ang jambusin ay isang alkaloid na karaniwang matatagpuan sa makopa na natuklasang malaking tulong pala para sa mga pasyenteng may diabetes. Ang ginagawa ng jambusin
ay pinipigilan o nireregular nito ang pag-convert ng starch papunta sa asukal at dahil dito, mariing iminumungkahi ng mga food nutritionist na huwag kalimutang isama ang makopa sa iyong dieta kung ikaw ay may diabetes. Number 3, lumilinis ng liver at kidney. Ang mga sakit sa atay ay maaaring mula sa kakulangan sa nutrisyon, anemia o impeksyon at labis na pag-inom ng alak. Makakatulong ang makopa sa ating liver dahil ang water content na mayroon ang makopa ay nagtataglay ng hepatoprotective agent na siyang mabisang panlunas sa mga problema sa atay. Mayroon din mga antioxidant, vitamin C at potassium ang makopa na nagbibigay katangian ng diuretic at ito ay epektibo sa pag-aalis ng mga toxin at nililinis nito ang ating kidney at atay. Number 2, may iiwasan ang banta ng cancer. Nagpapababa at nilalabanan din ito ang banta ng cancer sapagkat ang makopa ay may active amount ng organic compounds, vitamin C at vitamin A. Ang mga taglay na ito ng makopa ay maaaring pumigil sa banta ng breast cancer at prostate cancer. Ang mga taglay na ito ng makopa ay nakitaan ng aktibidad sa pagpigil nito sa development ng mga tumor at pinupuksa din nito ang mga cancer cells sa katawan. Kahit ang pagkain ng makopa sa iyong araw-araw na dieta ay maaari makapagbigay ng ginhawa sa isip laban sa banta ng pagkakaroon ng cancer. Number 1, nakakapagpalusog ng puso. Ang makopa ay mayaman sa mga mineral na mahalaga para sa kalusugan ng ating puso at ito ay dahil sa mataas na antas ng potassium na taglay ng makopa. Ang mga ito ay garantisadong nakakatulong sa pagkontrol ng antas ng kolesterol at nakakabawas ito ng panganib ng delikadong kondisyon sa kalusugan tulad ng heart attack, hypertension at stroke. Mayroong mga potensyal na side effects ang makopa sa ating katawan at maaari makaranas ng digestive discomfort o pagsakit ng tiyan kung marami ang makakain ito dahil mayaman sa fiber ang makopa at pwede itong mauwi sa iba pang digestive issues tulad ng pagiging bloated ng tiyan at madalas na pagdighay. Kung sobra-sobra ang pagkain sa makopa ay maaari makaranas ng blood sugar spike sapagkat may sugar content din ito. Mariin ding ipinapaalala ng mga eksperto na huwag kakainin ang mga buto nito dahil ang ilang varieties ng buto na makopa ay maaaring may taglay na cyanide na maaaring magdulot ng peligro sa kalusugan at kung ikaw ay may history ng fruit allergy ay maaaring makaranas ng pangangati ng balat at pamamaga ng lalamunan. Kaya naman, ipinapayo ng mga eksperto at food nutritionist na ang tamang dami ng pwedeng kainin na makopa ay nasa 1 to 2 servings lamang at ang 1 serving nito ay may bigat na 100 grams o tinatayang nasa 4 hanggang 6 na makopa. Depende sa laki nito. Mas mainam na kumain lamang ng tamang dami nito sapagkat ang anumang sobra ay lubhang nakakasama at upang maiwasan ang problema sa ating kalusugan. Sa kabuuan, marami pang kayang lunasan ang makopa dahil patuloy pa rin ang pagsasaliksik tungkol dito at ang mga nabanggit na benepisyo ng makopa sa kalusugan ay pawang nagmula mismo sa pagsasaliksik ng mga eksperto at isinagawang pag-aaral ng mga food nutritionist. Isang paalala lamang na palaging tandaan na mas mainam na kumonsulta muna sa healthcare professional at doktor bago gumawa ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong dieta o gumamit ng anumang mga bagong natural na remedyo nang sa gayon ay maging ligtas ang ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.